Magandang umaga, Pilipinas. Time check po muna tayo. 2 minuto makalipas po ang 4 ng umaga. Maayong aga, Lalaine. Maayong aga, amigo, at mayad nga agahon sa mga Aklanon, naimbagabigat sa mga Ilocano, at maayong buntag sa mga Bisaya. Buenos dias, amigo. Good morning, kuya, at magandang umaga, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ngayon po'y araw ng Huwebes, ika-11 sa buwan ng Pebrero, taong 2021. Ako po ang inyong amigo, Sherwin Pulupong. At ako naman po, sila Lane Moreno, maghahatid sa inyo ng mga humahataw na balita mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sa ulo ng mga humahataw na balita. Hataw Balita. NBI, inaalam na kung may nangyayaring manipulasyon sa supply at presyo ng baboy. Samantala, mga namimili ng buhay na baboy mula sa ibang lugar, bawal muna sa Camarines Norte. Hataw Balita. Misamis Oriental at Cagayan de Oro City nakapagtala na rin ng kaso ng African Swine Fever o ASF. Hataw Balita. Seguridad sa nalalapit na Palawan plebiscite, tiniyak ng pulisya, gun ban at liquor ban, epektibo na simula ngayong araw. Hataw Balita. NPA fighter na nasugatan sa engkwentro sa Quezon, sinagip ng mga sundalo. Hataw Balita. At open dump site sa Santo Tomas at Nasugbu, Batangas, ipinasara ng DENR. Hataw Balita. Una sa ating mga humahataw na balita, inaalam na po ng National Bureau of Investigation o NBI kung may umiipit sa supply ng baboy upang manipulahin ang presyo nito sa merkado. Kaugnayan ang inilabas na kautusan ng Department of Justice upang imbestigahan ang aligasyon na may grupong nasa likod ng manipulasyon sa supply at presyo ng karneng baboy. Nauna nang nagpatupad ang price cap sa baboy at manok ang pamahalaan simula nitong Lunes upang makontrol ang patuloy na pagtaas ng presyo ng karning baboy lalo na sa mga pamilihan sa Metro Manila. Pero babala naman ang ilang eksperto, posibleng magpalala ito sa inflation sa bansa. Tumigil kasi sa pagtitinda ng karneng baboy ang maraming retailer dahil sa takot na malugi at maparusahan kapag hindi nakasunod sa price ceiling na itinakda ng pamahalaan. Paliwanag ng mga eksperto, posibleng magdulot ito ng pagtaas sa presyo ng iba pang food items na tatangkilikin ng mga mamimili kapalit ng karneng baboy. Hataw Balita. Sa kaugnay na balita, pansamantalang ipinagbabawal sa Camarines Norte ang mga namimili ng baboy na galing sa labas ng lalawigan. Solusyon ito ng provincial government sa problema sa supply ng karne ng baboy doon. Si Bryan Balderaje, humahataw. Hataw Balita. Sa layuning matugunan ang problema sa supply ng karne ng baboy sa lalawigan at upang maiwasan ang lalong pagkalat ng African swine fever, naglabas ng kautusan ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Norte na nagbabawal sa pagpasok ng mga namimili ng buhay na baboy mula sa karatig na probinsya. Ayon sa nasabing direktiba, sinususpindi ng 60 araw ang paglabas ng mga buhay na baboy sa lalawigan. Inaatasan din ito ang Provincial Veterinary Office na pansamantalang ihinto ang pag-i-issue ng Veterinary Health Certificate for shipment of hogs. Lalo naman naghigpit sa mga boundary checkpoint ng lalawigan upang wag nang makapasok ang mga delivery truck na ginagamit sa pagbabiyahe ng mga baboy na isa sa tinutulong nagdala ng ASF sa lalawigan. Matatandang umabot sa 380 bawat kilo ang presyo ng karne ng baboy sa lalawigan dahil sa hirap ng pagbili ng mga buhay na baboy. Sa ngayon, umaabot na sa 160 hanggang 180 ang bilihan ng buhay na baboy sa probinsya. Samantala, ayon sa Provincial Veterinary Office, sa 12 bayan, 7 bayan na ang apektado ng African swine fever sa buong probinsya. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Camarines Norte, Bryan Balderaje, humahataw. Hataw Balita. Nakapagtala na rin ang kaso ng African Swine Fever o ASF ang Misamis Oriental at Cagayan de Oro City. Si Weng Fernandez, humahataw. Hataw Balita. Kinumpirma ng Department of Agriculture Region 10 ang panibagong kaso ng African swine fever na naitala sa lalawigan ng Misamis Oriental at Cagayan de Oro City. Ito na ang pangalawang kaso ng ESF na naitala sa Region 10 matapos makapagtala ng unang kaso ang Iligan City nitong Nobyembre ng nakaraang taon. Ayon kay Department of Agriculture Regional Executive Director Carlin Coliado, ang apektadong hog racers ay mga backyard racers dahil dito mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapakain ng pasaw o mga tira-tirang pagkain sa mga baboy. To our backyard racers and all concerned, please refrain seal feeding or pagbahog sa pasaw. Ayon naman kay Governor Bambi Imano ng Misamis Oriental, bago pa man lumabas ang confirmation na positibo sa ESF ang kanilang isinuminting sample, ay nauna na nilang pinatay ang mga baboy sa apektadong lugar. But even before the confirmation, because of maybe my official veterinarian has been a veteran already, but started culling already or depopulating already swine in the area. For as of the moment, we first targeted the 100-meter radius. Nangako din ang gobernador na magbibigay ng karagdagang 2,000 piso sa apektadong hog racers bukod pa sa 5,000 piso bawat papataying baboy na galing naman sa Department of Agriculture. Ayon kay Dr. Lucien Akak, ang sete veterinary ng Cagayan de Oro, aabot sa 550 mga baboy ang inisyal na bilang na nakatakdang patayin. Nakahanda rin umano ang CDO-LGU na magbigay ng karagdagang ayuda sa apektadong hog racers. Ginoo ang among gisaligan pagpangalagad sa katawhan ang gitaga ag biligi country sa Cagayan de Oro City. Ako si Weng Fernandez, humahataw. Hataw Balita. Hindi muna maniningil ng renta ang LGU Butuan sa mga market vendors sa syudad bilang ayuda sa mga ito dahil sa nararanasang pandemya. Mula sa Butuan City, may report si Raymond Octobre live. Raymond, ibig sabihin ba niyan ay ipinagpaliban muna ang paniningil ng renta ngayong buwan or sa kanila sila sisingilin kapag nakaluwag na o libre ang renta ngayong buwan? Yes, pansamantala muna hindi sisingilin yung mga market vendors sa Langihan Public Market at sa Tabuan Market dito sa Butuan City. Yan nga ay bilang aid o ayuda ng local government sa kanilang nararanasang kahirapan sa ngayon dahil nga sa overall na pandemic. Inaprobahan na sa Sangguniang Panglungsod ng Butuan ang ordinansang nagpapahintulot na huwag munang mangolekta ng renta sa mga vendors ng Salvador Carlo Market at Tabuan Market sa Butuan City. Sa isang pahayag ni City Councilor Joseph Omar Andaya, tugon ito ng konseho sa panukala ni Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagdada bilang ayuda sa mga vendors ngayong panahon ng pandemya at hirap din silang kumita. Di masabi ng LGU kung hanggang kailan ang tigil-singil sa renta ng mga market vendor. Para kay Mark Luis Olivas na nagtitinda ng gulay, matumal pa rin ang bintahan ngayon mula ng magkapandemya. Kaya malaki ang kanilang matitipid kung hindi mo na sila sisingilin ng renta. Nakugid siya para makasustain na rin sa matagadlaw nga panginahanglan nun. Laibang kadili na may pabayron. Oo, di mo, ginasalamat. Sa ngayon, limitado pa rin ang dami ng mga taong nakakapasok sa loob ng mga palengke sa Butuan City dahil sa ipinatutupad na color coding scheme sa pasok ng mga residente sa mga establishmento sa syudad. Sa ngayon ay wala pa kang sinasabing timeline kung kailan na ibabalik ng lokal na pamahalaan ang paniningil ng renta dyan sa mga vendor na may stall dyan o nagre-renta sa mga palengke sa Butuan City. Masaya naman at nabuhay ng loob ang mga vendor na matatawag dati na walang pwesto dahil nagkaroon sila ng lakas na loob na magtinda pa rin doon sa lugar kahit na dati ay sila ay pinaalis. Dahil nga yung mga may pwesto ay hindi na muna pinababayad sa kanilang renta. Lalain. Raymond, maliban ba dito sa magpapaliban muna sa paniningil ng renta. Wala bang mga naunang ayuda na ibinigay ang mga LGU, lalo na dito sa mga market vendors na isinara ang kanilang mga negosyo dahil sa mga or lubhang pagkalugi? Yes, Larino, matatandaan natin itong mga nakaraang, yung nakaraang taon lang ay nagpatupad ng lockdown dyan sa loob ng Salvador Carlo Public Market o Langihan Public Market dahil nga sa mga nag-positive sa rapid test at sa swab test, no? Isinara yan ng more or less 2 linggo, kaya binigyan ng mga ng ayuda ng local government ang mga vendors dyan, no? Ng food assistance at saka ng tulong pinansyal. Subalit, alam naman natin dali na ayon din sa mga vendor ay hindi ganun ka-sustainable o yung binigay na ayuda sa kanila, kaya hindi rin ganun nakatulong ng matagal sa kanila yung ayuda, kaya ayon sa iba tiis-tiis na lang at makakabawi din sila siguro pag nagkaluwag-duwag na at nawala na itong nararanasan natin pandemic. Nasa ilan ba ang dami ng mga nagtitinda dyan at magkano ang kanilang binabayarang renta kada buwan? Yes, Alain, as to renta, iba yan, no? Kasi depende sa laki ng pwesto dyan sa loob ng public market. Wala tayong figure, pero as to dami ng mga nagtitinda dyan, nasa libo eh. Dyan sa Langihan Public Market at Tabuan Market, ganun kadami yung mga nagtitinda dyan. Kaya hindi din masabi ng local government kung ito ba ay gaano katagal yung kanilang paglilibre dito sa pagbabayad ng renta dahil malaking factor din, no, sa income ng LGU itong mga binabayarang renta at buwis ng mga nagtitinda dyan sa palengke. Okay, maraming salamat. Raymond Octobre, nag-uulat ng live mula sa Butuan City. Hataw Balita! Sa ibang balita, nakalatag na ang seguridad para sa nalalapit na plebisito sa Palawan sa susunod na buwan. Epektibo na rin ang gun ban at liquor ban doon simula ngayong araw. Si Harry Ilagan, humahataw. Hataw Balita! Tiniyak ng Palawan Provincial Police Office ang seguridad ng lalawigan kaugnay sa nalalapit na plebisito sa 13 ng Marso, kung saan isusulong ang ratifikasyon ng Republic Act 11259 o paghahati-hati ng Palawan sa 3 mga lalawigan. Ayon kay Acting Provincial Director ng Palawan, Police Colonel Frederick E. Obar, handa na ang mga pulis sa gagawing pagbabantay. Mayroon na umano silang koordinasyon sa iba pang mga law enforcement agency para sa pagpapatupad ng seguridad sa gaganaping plebisito. So mayroon na po tayong nagawang security plan, a joint security plan of the PNP and other law enforcement and security forces dito po sa Palawan. So at this point in time, kompleto na po natin yung ating security plan and we already have reported this to our COMELEC. Samantala, epektibo na ngayong araw ang pagpapatupad ng gun ban sa buong lalawigan, kabilang ang pagbabawal sa mga deadly weapons at gayon din ang liquor ban. Nananawagan naman ang mga otoridad sa mga Palawenyo na magkakaroon ng itatalagang mga COMELEC checkpoint sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan bilang bahagi ng security plan. Sa Ginoo kami agsaring, kanamin serbisyo publiko ang importante. Mula digi sa Palawan, Harry Ilagan, humahataw. Hataw Balita! Nanawagan ng iba't ibang civil organization sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BRMM kay Pangulong Rodrigo Duterte na sertipikahang urgent ang panukalang batas na naglalayong palawigin ang transition period sa rehiyon. Si Lucy Aluren, humahataw. Hataw Balita! Kasabay ng gaganaping halalan sa taong 2022 ay ang pagtatapos ng transition period ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM mula sa pagiging Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARM. Ngunit isinusulong ngayon ng Bangsamoro Transition Authority at ng iba't ibang civil organization sa rehiyon na palawigin pa ang transition period ng 3 taon o sa 2025. Hindi umano sapat ang 3 taon mula noong 2019 upang ipatupad ang lahat ng napagkasunduan sa ilalim ng Bangsamoro Organic Law. Ngunit sa nalalapit na pag-adjourn ng sesyon ng mababang kapulungan ng Kongreso sa June 4, nababahala na ang mga civil organization sa BARM na baka hindi ito mapagtuunan ng pansin. Ayon sa Mindanao People Caucus o MPC, kailangan na ng Pangulong Rodrigo Duterte na masertipikahan bilang urgent ang panukalang batas na magpapalawig sa Bangsamoro Transition Period upang mapag-usapan na ito sa Kongreso. Ayon naman sa Confederated Descendant of Raja Mamalu, posibleng mapasawalang kabuluhan ang mga napasimula ng pagbabago sa rehiyon kung hindi madadagdagan ng 3 taon ang transition period. Bukod sa decommissioning o pagbababa ng armas ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at iba pang private armed groups, importante umano ang pagpapalawig ng transition period upang maisaayos ang parliamentary form of government sa rehiyon. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Lucien Akak, humahataw! Hataw Balita! Isang housing project para sa mga dating rebelde at sa mga informal settlers ang pasisimulan sa isang bayan sa Leyte. Si Cyrex Remanes, humahataw. Hataw Balita! Pasisimulan na ang housing project na nakalaan para sa mga dating rebelde at mga informal settler sa Peace and Prosperity Village sa San Isidro, Leyte. Sa isang panayam kay Leyte Governor Leopoldo Dominico Pitilla, 2 klase ng lote ang maibibigay sa mahigit 450 pamilya na benepisyaryo ng nasabing programa. I think mga 450 plus na beneficiary na families, i-turn over, bibigyan natin sila ng lupa. 2 klaseng lupa, isa yung para sa bahay na tatayuan ng NHA, at saka pangalawang lupa yung garden na para naman sa garden nila. Ayon naman kay Secretary Eduardo Del Rosario ng Department of Human Settlements and Urban Development, makikipag-ugnay pa ang ahensya sa National Housing Authority sa magiging pondo ng proyekto. NHA din kasi ang naatasang mamahala sa nasabing housing project. Ang naturang Peace and Prosperity Village sa San Isidro, Leyte ay nailaan ng pamahalaan para sa mga dating rebeldeng magbabalik loob sa gobyerno at pati na rin sa mga informal settlers na nakatira malapit sa coastal area at sa mga lugar na delikadong pagtayuan ng bahay. Isa rin itong economic village kung saan ini-enroll sa mga programang pangkabuhayan ang mga dating rebelde gaya ng pagtatanim at pag-aalaga ng mga manok. Ngayon, plano na rin ng gobernador na gawing ASF Safe Zone ang village. So ngayon, massive ang production nila doon. Ngayong February, we will be delivering pa mga egg layers doon. Eventually, ang plan dyan is for them to produce mga 13,000 eggs a day. Yan yung target. And we also intend na itong area na to, since this is a provincial government property, plano rin namin dyan gawing safe zone sa ASF. Ipinahayag din ni Governor Pitilla na matagumpay ang isinasagawang programa ng pamahalaan na End Local Communist Armed Conflict o ELCAC sa buong probinsya dahil sa tumataas na bilang ng voluntaryong pagsuko ng mga miyembro ng komunistang grupo. Ginoo an amon ginsasarigan, pagpangalagad hatawo an amon giniimportantihan. Gikan dinhi haabuyog Leyte, Cyrex Remanes, humahataw. Hataw Balita! Tinulungan ng mga sundalo ang isang sugatang NPA na iniwan ng kanyang mga kasamahan matapos ang engkwentro sa Katanawan, Quezon. Si Janica Cruz, humahataw! Hataw Balita! Iniwang sugatan ng kanyang mga kasama ang isang miyembro ng New People's Army o NPA sa Barangay San Roque, Agro, Katanawan, Quezon. Ayon kay Captain Gerald Tenyo, nakarinig ng saklolo ang mga sundalo sa isang lugar samantalang nagsasagawa ng clearing operation matapos ang nangyaring engkwentro. May narinig na yung tropa na may sumisigaw at dahil ongoing pa nga yung clearing operation, so binantayan muna ng tropa yung area, and then nung medyo na-clear na nila yung area, nilapitan nila yung parte kung saan may sumigaw, and then na-recover nila si alias Marlon, isang 24-year-old na lalaki. Hindi sukat akalain ni alias Marco, miyembro ng NPA, na siya ay iiwan ng kanyang mga kasamahan. Ganun pala, pag wala ng halaga, iiwanan na lang nila. Kung nilang babalikan nila ko, ilang araw na ako, hindi na sila napakabalik-balik. Naging maayos naman ang sinagawang operasyon kay alias Marco na nakuha ang bala ng baril sa kanyang hita matapos ang engkwentro. Nagpaabot naman ng kasiyahan si Major General Greg Almerol, commander ng 2ID ayon kay Captain Ternio dahil sa pagpapakita ng mga sundalo ng pagtulong sa sugatang NPA. Alam natin kahit sa gitna ng labanan, pinakita ng ating mga kasundaluhan ang kanilang profesionalismo at pagrespeto sa karapatang pantao. Kalaban man o hindi, basta hindi na direktang nakilahok sa digmaan, wala nang kakayahang lumaban at ito ay kusang sumuko, talagang ating binibigyan ng tulong. Mula sa Antipolo City, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Janica Cruz, Humahataw. Hataw Balita. Napatay sa pamamaril ang isang barangay tanod sa Binyan, Laguna. Ang biktima, dati umanong katiwala ng opisyal ng Bureau of Customs na nasangkot sa smuggling ng iligal na droga noong 2018. Si Mac Cordoba, Humahataw. Hataw Balita. Pasado alas 5 ng hapon kahapon ng pagbabarili ng di pa nakikilalang mga sospek ang isang tanod na lula ng Nissan Sentra na may plate number ULT-279 sa Santo Tomas, Binyan, Laguna. Kinilala ang biktima na si Romeo Naval alias Commander Liwanag, 61 anyos, team leader ng tanod sa Barangay Zapote sa Binyan, Laguna. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nagmamaneho ang biktima sa Iloilo Street ng South City Home sa Barangay Santo Tomas nang pinagbabaril ng di pa nakikilalang mga sospek. Nagmamaneho po siya sa kanya, tapos nga po, may humaharang sa kanya, tapos pinagbabaril. Nagtamo ng mga tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na agad na isinugod sa ospital ng Binyan, ngunit idinaklara ding dead on arrival. Ayon sa pulisya, ang biktima ay dating katiwala ng Bureau of Customs Intelligence Chief na nadawit umano sa pinalusot na shipment ng illegal na droga na nasa magnetic lifter sa GMA Cavite noong 2018. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring insidente. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Mac Cordova, Humahataw! Hataw Balita! Dalawang dump site pa ang ipinasara ng DNR sa Batangas. Si R.A. Silvestre, Humahataw! Hataw Balita! Ipinasara ng Department of Environment and Natural Resources, Calabarzon, ang mga dam site sa Nasugbu at Santo Tomas, Batangas. Ito ay alinsunod sa utos ni DNR Secretary Roy Simatu na nagpapasara sa lahat ng mga open dam site upang mabigyan daan ang mas maaayos at malalaking landfills na naaayon sa implementing rules and regulations ng Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 na nagbabawal sa mga pasilidad gaya ng dam sites. Ipinasara ang dalawang dam sites sa Batangas matapos maisyuhan ng cease and desist order dahil sa paglabag sa nasabing batas. Bukod sa pagsasara ng mga dam sites, maigting ding ipinatutupad ang pagsasagawa ng clean-up campaign at pagpapakalat ng mga impormasyon tungkol sa tamang pangangasiwa ng basura sa tahanan. Magsasagawa din ng mga seminar upang hikayatin ang publiko na mag-recycle at mag-iwahiwalay ng mga basura upang mabawasan ang mga kinukolektang basura sa mga tahanan. Ayon kay Simatu, kinakailangan maipasara ang mga open dam sites hanggang sa katupusan ng Marso ngayong taon. Hinihikayat naman ng DENR Calabarzon ang publiko na magsumbong ng iligal na gawain na may kaugnay sa kalikasan. Lahat ay maaaring tumawag o magbigay ng mensahe sa 888 hotline o sa number 0956-182-5774, 0919-874-4369 o ipadala sa email r4a@dnr.gov.ph at mga retrato o video at iba pang impormasyon ay maaari namang ipadala sa opisyal na Facebook ng DENR. Diyos ang aming sandigan, Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula dito sa Batangas, R.A. Silvestre, humahataw! Sa ating ulat panahon, isang low-pressure area ang namataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa layong 990 km silangan ng Mindanao. Samantala, ang Northeast Monsoon o Amihan ay bahagyan ng humihina pero nakakaapekto pa rin ito sa Northern Luzon. Ngayong araw ay asahan ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog o pag-idlat sa Eastern Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Aurora dahil sa tail end ng frontal system. Magiging makulimlim din sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at natitirang bahagi ng Luzon. Bahagyang maulap naman na may kasamang mahihinang mga pag-ulan sa Ilocos Region at sa natitirang bahagi ng bansa. Samantala, nakataas pa rin ang gale warning sa ilang baybayin ng bansa. Kabilang na dyan ang seaboards ng Northern Luzon, Eastern Seaboard ng Central Luzon at Eastern Seaboard ng Southern Luzon. Ang araw ay sisikat ngayong 6:22 ng umaga. Ako po si Gladys Tuwabi na nagsasabing sa bawat araw na ating nasisilayan, tayo'y magpasalamat sa Diyos na may lalaki. Maraming salamat, Gladys! Oy, abangan sa pagbabalik ng Hataw Balita Pilipinas! Hataw Balita! DOH Cordillera bumuo na ng vaccine operation clusters para sa pagbabakuna kontra COVID-19. Davao City, nagsagawa naman ng COVID-19 simulation exercise para sa pagdating ng supply ng bakuna. Hataw Balita! Matataas na kalibre ng baril kabilang ang tatlong caliber 50 sniper rifles itinurn over sa AFP sa Lanao del Sur. Hataw Balita! At paaralan sa Jensan, may papremyong load sa estudyanteng maagang magpasa ng modules. Hataw Balita! Huwag po kayong bibitiw, patuloy po kayong umantabay, magbabalik pa ang Hataw Balita Pilipinas. Learn how to prevent ailments. Alagaan ang ating kaisipan. Kayo pong mga magulang ang unang guro. We have to be positive in things, di ba? As much as possible, huwag pong lumabas ng bahay. Know how to treat illnesses. Meron na rin po tayong teledermatology. Eat healthy food. Balanced diet. Magsipilyo 3 times a day. Ang doktor, kaibigan ho ng pasyente. Nandito kami para tulungan kayo. And don't miss updates on health topics. Catch Doctors on TV in its new time slot, Sundays from 11:30 in the morning to 12 noon. Only here in UNTV. Alas 4:29 na po na umaga at sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nakahanda na po ang vaccination plan ng Department of Health Cordillera. Bumuo na rin ang vaccine operation cluster para sa gagawing pagbabakuna kontra COVID-19. Mula sa Baguio City, si Grace Doctolero, humahataw live. Grace, ano ang magiging papel niyang vaccine operation clusters na yan sa pagbabakuna? Yes, amigo, ang papel nila para siyang yung ating regional task force na nakakonsentrate sa operation ng pagbabakuna na ang chairman dito ay ang regional director ng DOH at ang co-chairman dito ay ang regional director ng DILG at Office of the Civil Defense Cordillera, kaya meron ng nakalagay na officers para sa command and control ng region. May nabuo ng vaccine operation cluster ang Cordillera para sa COVID-19 vaccine rollout. Ipinaliwanag din ng DOH Cordillera na dapat may vaccine readiness assessment tool bago ang rollout ng bakuna o bago magpabakuna. Ayon kay Dr. Ana Cris Kilaki ng DOH CAR, tulad ng rekomendasyon ng World Health Organization, dapat masunod ang nasabing readiness assessment tool bago ipakilala ang bakuna. Ito ay ginagamit din ng iba't ibang local government units at lahat ng health units. Bumuo na rin sila ng vaccine operations cluster kung saan binubuo ito ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at plano nilang isama ang DNR at DICT. sa Cordillera Region na kompleto na ng Apayao, Baguio City at Abra ang kanilang readiness assessment. Para po siyang yung ating regional task force din, but this is concentrated on how we do the operations for the vaccination. This is chaired by the regional director of the DOH, co-chaired by the directors of the DILG and the OCD. So yun po. So meron na po tayong in place na structure for governance, for command and control under the region. Sakaling hindi makabuo ang mga health centers o LGUs ng grupo, nararapat na may aatasan silang focal person para sa operational section o category sa vaccination program. Nakahanda na rin ang vaccination plan ng ahensya. We have completed na the training of all implementing units in the region last February 4. February 26 to 29 po yung 6 na provinces and February 3 to 4 po yung Baguio City. Okay? So lahat na po sila na-train. Sinabi pa ni Dr. Kilakil na detalyado ang kanilang ginagawang training, kabilang na dito kung paano mag-manage ng waste, paano mag-manage ng adverse event after immunization, paano ayusin ang vaccination site, ano ang gagamiting vaccination technique, paano ayusin ang mga freezer at refrigerator. That is why the central office, we submitted the inventory of our cold chain storage. Kasi the type of vaccine that we will be provided, ang mangyayari po dyan is, for example, in the region, it will not be the same vaccine because it will be based on the temperature requirement. If, for example, for Kalinga, ang marireceive po ay yung bleeding plus 2 plus 8, then the vaccine will be going through the usual process, yung routine na proseso na galing RITM, ibababa dito sa CHD, then the CHD will be transporting this vaccine to Kalinga or other provinces. May deployment plan na rin ang rehiyon para sa rollout ng bakuna upang detalyado ang mga dapat gawin ng mga LGUs at ng nasabing ahensya para sa programa. Amigo, sa rehiyon ng Cordillera, ang lungsod ng Baguio ang meron ng ultra-low temperature ULT freezers mula sa China na nabili ng lokal na pamahalaan ng Baguio na gagamitin sa mga COVID-19 vaccines na matatanggap ng lungsod. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, nag-order ang city government ng sarili nitong freezers para sa pinakakritikal na temperatura mula -20 hanggang -40 at -40 hanggang -80. Amigo? Ibig bang sabihin niya na, Grace, handang-handa na ang DOH sa Cordillera? Nakahanda na rin ba yung kanilang priority list na sasalang sa vaccination, Grace? Yes, amigo, ilalatag nila yung listahan ng mga mababakunahan itong February 15 ang sinabi ng DOH Cordillera. Maalala din natin na ang Baguio City ang isa sa mga napili bilang pilot areas para sa mass vaccination laban sa COVID-19. Paliwanag nga ng alkalde, siniguro nila na handa ang Baguio na tanggapin ang mga darating na bakuna, anumang klase at temperatura ang kinakailangan ng mga ito. Amigo. Ano na ba ang update natin dyan, Grace, sa Cordillera? Dito sa COVID, pataas ba o pababa na? Partikular dyan sa Bontoc Mountain Province, Grace. Amigo, dito sa Cordillera ay nasa low risk area na o kabilang na sila sa low risk dahil nga pababa na yung COVID-19 cases natin dito sa Cordillera. Pero dito sa Baguio ay nasa high risk pa rin dahil mataas pa rin yung high risk attack nila o daily attack rate nito sa Baguio City. Pero salamat sa Diyos dahil sa buong Cordillera ay mababa yung kaso ng COVID-19 dito sa Cordillera. Amigo. Ayun, maraming salamat, Grace Doctolero, nag-uulat ng live mula sa Baguio City. Hataw Balita! Nagsagawa na rin ng COVID-19 simulation ang Davao City Local Government para sa nalalapit na vaccination rollout. Kaugnay nito, iba't ibang estilo ng information campaign ang ginagawa ng LGU upang mahikayat ang mga residente na magpabakuna. Si Lucy Aluren, humahataw. Hataw Balita! Isang simulation activity ang ginawa ng iba't ibang ahensya ng local government ng Davao City bilang paghahanda sa nalalapit na pagdating ng COVID-19 vaccine. Ang unang bahagi ng simulation ay ginawa sa Davao International Airport at ang pangalawang bahagi ay papunta sa Southern Philippines Medical Center o SPMC. Layon ng aktibidad na makita kung may lapses o kakulangan ng inihandang COVID-19 vaccination plan. Mula sa pag-transport ng bakuna mula sa paliparan papunta sa molecular laboratory ng SPMC na siya ring magsisilbing cold chain storage ng bakuna. Inaasahan na ang vaccine mula sa Pfizer-BioNTech ang darating sa lungsod sa mga huling linggo ng Pebrero. Sa kabila ng ginagawang paghahanda, inamin naman ni Dr. Ashley Lopez, ang focal person ng Davao City COVID-19 Task Force, na hindi pa rin ganoon kahanda ang lungsod sa nalalapit na COVID-19 vaccination. Yung assessment na gina-require ng DOH, initially expected man ang low, no? Because this is a new vaccine, so everything is new. Gayunpaman, sa pagtutulong-tulungan umano ng iba't ibang sangay ng lokal na pamahalaan, pinagsisikapan na maplansya ang COVID-19 vaccination program sa lungsod. Kaugnay nito, puspusan na din ang ginagawang information campaign ng city government upang mahikayat ang maraming Davaoenos na sumailalim sa vaccination. Mismong ang Committee on Health Chairperson ang nag-iikot-ikot sa mga residential areas sa Davao City upang ipaalam sa mga residente ang benepisyo ng pagpapabakuna kontra COVID-19. Ginamit naman ng lokal na pamahalaan ang social media platforms gaya ng Facebook upang paigtingin ang kampanya. Ayon kay Mayor Sara, kasalukuyan pang ginagawa ang information campaign materials na ipapamahagi sa mga Davaoenos. We are developing some sort of a comic style sa pagkakaroon na binisaya campaign materials for our bakuna. And nag-develop sila mga characters po na relatable sa mga tao. And mass distribution of these materials binasa po ang communities in the hopes na kami na material makasabag. Target na unang mabakunahan ang mga health workers na nasa Southern Philippines Medical Center, ang main COVID-19 referral hospital sa Davao City. Lucy Aluren, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Hataw Balita. Nagpositibo sa COVID-19 si Talisay City, Cebu Mayor Samsam Gullas, pero tiniyak nito na patuloy siyang manunungkulan bilang alkalde ng lungsod. Si Gladys Tuwabi humahataw. Hataw Balita. Nagpositibo sa COVID-19 si Talisay City Mayor Samsam Gullas. Sa kanyang Facebook post kahapon, ipinaalam ng alkalde sa publiko na infected siya ng nakamamatay na virus. Isinailalim siya sa swab test matapos makaramdam ng sintomas gaya ng sore throat, pananakit ng katawan at ubo noong Martes. Sa kasalukuyan ay naka-isolate na ang alkalde. Ganon din ang mga nagkaroon ng close contact sa kanya. Sa kabila nito ay tiniyak ni Gullas sa publiko na magpapatuloy pa rin ang kanyang serbisyo at basic services sa lungsod kasama na dyan ang Aksyon Agad Services. Pansamantalang isinara ang opisina ng alkalde at ngayong Biyernes ay nakatakdang magsagawa ng full disinfection sa buong Talisay City Hall. Ginoo ang among gisaligan, pagpangalagad sa katawhan ang gihatagan og bili. Gikan sa Cebu, ako si Gladys Tuwabi, humahataw! Hataw Balita. Ilang matataas na kalibre ng baril pa ang itinurn over sa Armed Forces of the Philippines sa Lanao del Sur kaugnay na nagpapatuloy na crackdown sa loose firearms. Kabilang dito ang tatlong caliber 50 na sniper rifles. Si Fe Guiapa humahataw. Hataw Balita. Itinurn over ng pamahalang lokal ng Baudipos, Buntong, Bubong at Ditsaan Kamain LGU ang walong matataas na kalibre ng baril sa 82nd Infantry Battalion ng Armed Forces of the Philippines sa Marawi City, Lanao del Sur, Kamakalawa. Kabilang sa tinurn over ang tatlong kaliber 50 Barrett Bolt Action Sniper Rifles, 7.62mm Fall Rifle, M79 Grenade Launcher, Caliber 30 U.S. Springfield Armory Garand Rifle, KJ-9, 9mm submachine gun at caliber 45 pistol. Ang mga baril ay mula sa mga sibilyan na isinuko sa mga barangay chairman ng nasabing mga bayan dahil sa pinaigting na kampanya laban sa loose firearms. Mula Enero nitong taon, umabot na sa mahigit 40 loose firearms ang isinuko sa tropa na militar sa Western at Central Mindanao. Pinasalamatan naman ni AFP Western Mindanao Commander Lieutenant General Corlato Vinluan Jr. ang inisyatibong ito ng mga lokal na pamahalaan upang makamit ang kapayapaan sa Mindanao. Dios es nuestro fundamento, damos importancia al servicio público. Desde aquí en la provincia de Zamboanga del Norte, Fe Guiapa, humahataw! Hataw Balita! Nakatanggap ng mahigit 20 milyong pisong halaga ng mga farm machineries mula sa PhilMEC ang mga magsasaka sa Nueva Ecija. Bahagi ito ng ayuda sa mga magsasaka sa ilalim ng ipinatutupad na Rice Tariffication Law. Si Dani Munar, humahataw! Hataw Balita! Nakatanggap ng iba't ibang uri ng modern farm machineries mula sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMEC ang 12 Farmers Cooperative Association sa 2nd distrito ng Nueva Ecija sa isinagawang turnover ceremony kahapon. Nagkakahalaga ito ng 26.75 milyon pesos na kinabibilangan na 9 na four-wheel tractor, 17 hand tractor, 2 walk-behind transplanter, 5 combined harvester at 1 mechanical dryer. Ito ay sa ilalim ng Rice Competitive Enhancement Fund Mechanization Program ng pamahalaan na sinimulan taong 2019 at inaasahang magtatapos sa taong 2024. Ito ang katuparan ng kanilang pangako na aayudahan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng Rice Tariffication Law. Ang matitiyak ko, taon-taon ay may 5 bilyong piso na halaga na nakalaan para sa pambili ng mga makinarya upang ipamahagi sa mga magsasaka sa buong Pilipinas. Gagamitin ito ng mga magsasaka upang mapabilis ang gawain sa bukid para sa ikauunlad ng industriya ng bigas sa bansa. Sa tala ng PhilMEC, 77 iba't ibang uri ng mga makinarya na nagkakahalaga ng pesos ang natanggap na ng 46 na FCA sa 3rd distrito ng lalawigan sa ilalim ng RCEP 2019 and 2020 Fund. Pakiusap ng PhilMEC sa mga magsasaka na ingatan at alagaan ang mga makinaryang kanilang natanggap dahil ito anya ang makakapagpabago sa imahe ng pagbubukid sa mata ng mga susunod na henerasyon. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Nueva Ecija, Dani Munar, humahataw! Hataw Balita! Makatutulong sa mabilis na pag-ani ng palay at mais sa Agusan del Norte ang ipinagkaloob ng mga makinarya ng Department of Agriculture. Bahagi ito ng programa ng pamahalaan sa ilalim ng Rice Tariffication Law. Si Raymond Octobre, humahataw! Hataw Balita! Nasa 42 milyon pesos na halaga ng makinarya ang ipinamahagi ng Department of Agriculture sa Agusan del Norte. Ang mga makinaryang kinabibilangan ng mobile rice mill, dryer, rice combined harvester, riding type at walk-behind transplanter, precision seeder, floating tiller, hand at four-wheel tractor ay mula sa pondong nakuha sa Rice Tariffication Program. Ayon kay DA Caraga Regional Director Abel James Montiagudo, magdudulot ng malaking tipid sa production cost ng mga magsasaka ang mga naibigay na makinarya. Past few years, daghan kay manulod diri nga combined harvesters coming from other regions and provinces. Magrenta unya at the same time sila pud ang mopalit sa katong gi-harvest sa combine harvester. Pero pwede mamaniobra ang presyo. Ayon sa isa sa mga nakatanggap na makinarya, 10% sa kanilang production cost per cropping ang kanilang matitipid dahil sa mechanization program. Dati, mo-consume 1 week sa pag-harvest lang. Oh. Sa karon na naanang kining mga makineryas, mahimo na lang ni siya iskadlaw. Makaminimize mi sa pag mga gastuson. Combine harvester dili maabtan taog kanang ulan bitaw. Labi na nga ang tempo medyo ulan-ulan, dali ra gyud mahuman. Ayon sa mga magsasaka, mayroon namang sapat na supply ng bigas sa Agusan del Norte. Binigyang diin din ng DA na sakto lang din ang bintahan ng palay sa probinsya kung saan parehong hindi dihado ang mga magsasaka at rice traders. Ginoo ang among gisaligan pagpangalagad sa katawhan ang ginihatag agbili. Gikan diri sa dakbayan sa Butuan ako si Raymond Octobre, humahataw! Hataw Balita. Tuluyan ng pinagiba ang Mac Arthur Bridge sa Tabang, Giginto, Bulacan na halos 7 dekada na mula nang maitayo. Palalaparin ang tulay upang masolusyonan na ang pagsisiksikan sa trapiko doon. Si Nestor Torres humahataw. Hataw Balita. Isinailalim na sa total replacement ang Mac Arthur Bridge sa Tabang, Giginto, Bulacan bago pa ito tuluyang bumagsak sanhi ng pagkasira. 1950s pa nang maitayo ang Tabang Bridge at daanan ng mga biyaheng NLEX Metro Manila, Mac Arthur Highway at Cagayan Valley Road. At para masolusyonan ang depekto ng tulay at mabigat na traffic, sa halip na 2 lanes ay ginagawa na itong 4 lanes. Basically, ngayon nakasara po yan because as per assessment po, that bridge is too old. Calendar days is 322 calendar days, equivalent to I think 7.5 months. But we'll be trying to make it as early as possible. Matagal na ring nirereklamo ng mga motorista ang Tabang Bridge. Bukod sa traffic, ay makipot at lubak-lubak ito, kaya takaw aksidente. Si tanda-tanda na yung tulay na yun, baka biglang bumigay. Disgrasya pa yung mga tao. Kunting araw lang naman yan, tapos ginhawa na. Mas papabor sa motorista kasi luluwag ang kalsada, gagaan ang daloy ng trapiko. Kung makikita naman natin nung nakaraan, pagka dumaraan ako dito, laging traffic, makipot, at saka yung mga aksidente, maaaring maiwasan. Ang problema naman ng ilang motorista, hindi nila alam ang alternatibong ruta. Hindi lang po alam yung bus na ginagawa po yung kasada. Pero ayos na maginawa po yung pinagawa. Wala nang lubok-lubok eh. Magdedeke na yung biyahe. Yun nga po, iikot pa nga po yata doon. Magtatanong pa nga po ako. Kasi doon po talaga ako malolos, may dadaanan lang po talaga ako sa Pure Gold. Depensa naman ng DPWH, hindi naman sila nagkulang sa traffic advisory at maging sa ruta na mababasa naman nila sa lugar. Ang Tabang Bridge ay may taas na 6 na metro, may habang 25 metro at may lapad na 16 na metro. Nagkakahalaga ang proyekto ng nasa 31 million pesos. January 16 nang pasimulang gawin ang tulay at nakatakdang matapos sa buwan ng Hulyo. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nestor Torres, humahataw! Hataw Balita! Ilang kagawad sa isang barangay sa Tanay, Rizal ang nagsisilbing tagapagturo ng mga mag-aaral sa kanilang mga aralin sa modular learning. Hirap kasi sa pagsagot sa module ang karamihan ng mga nanay at mga estudyante doon. Si Janica Cruz, humahataw. Hataw Balita. Madami ang mga estudyante na dumadaing sa kanilang mga module at hindi lamang ang mga estudyante, pati ang mga magulang. Kaya ginawa ng isang sitio sa barangay sa Tanay ang pagkukusa ng ilang kagawad dito na voluntaryo makapagturo sa mga batang nag-aaral mula grade 1 hanggang grade 8. Karamihan nila sa mga magulang dito ay hirap upang masundan ang mga module na binibigay ng kanilang mga anak. Naisip ko to kasi may hihirapan yung mga mother. So, marami talagang nagre-reklamo about sa modules. Talagang hirap sila, lalo na yung mga walang, medyo mahina lang ang pinag-aralan, gano'n. So, nagsabi ko na, sige, kaawa naman para hindi maging hadlang yon yung hihirapan sa modules na yan. Naisipan ko na magturo. Bukod nila sa hirap sa pamumuhay dahil anya pagtatanim at paggawa ng walis tingting lang ang pinagkukunan ng panggusto sa pang-araw-araw ng ilang mga magulang sa kanilang barangay. Ay panahon at oras na maturuan sana ang kanilang mga anak at aminado naman ang ilang magulang na hirap sila sa mga module. Ako po, high school graduate po talaga, kaya lang medyo mahilalo po especially po sa math kasi may mga subject po talaga sila na parang malalalim na po yung mga anak niya, kaya po nilalapit ko po siya rito para po ma-tutor din po nila. Kaya kahit mahirap ang sitwasyon ng ilang nag-aaral sa dakong ito, ay hindi naman hadlang ang mga ito upang hindi maabot ang kanyang pangarap na makapagtapos tulad na lamang ni Nico Dabal, grade 8. Malaking bagay po yung kapag nakatapos na po kami ng pag-aaral. Hindi po yung mag-aahon sa amin sa hirap. Mula sa Antipolo City, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Jenica Cruz, humahataw. Hataw Balita. Sa General Santos City naman, may papremyong load ang mga teacher sa mga mag-aaral na maagang nakakatapos at nagsasauli ng kanilang mga modules. Si James Pugoy, humahataw. Hataw Balita. Isang inisyatibo ang ginawa ng mga guro sa F. Oringo Senior Elementary School upang mahikayat ang mga estudyante na ibalik sa oras ang kanilang mga module. Nagbibigay sila ng mga papremyo sa mga magulang na maagang makakapagbalik ng module ng kanilang mga anak. Layunin nito na mahikayat ang mga mag-aaral na tapusin sa itinakdang schedule ang kanilang mga module. Layunin nito na mahikayat ang mga mag-aaral na tapusin sa itinakdang schedule ang kanilang mga module at upang may maipang-load naman ang kanilang mga magulang ng mobile load para makontak nila ang mga guro kung may mga tanong sila sa mga aralin. Ayon pa kay Principal Erlin Garay, ang pondo ay galing sa mga alumni at iba pang stakeholders at ang mga guro mismo ang naghahanap ng paraan upang makalikom ng pera. Sa naturang inisyatiba, makakatanggap ng 100 pisong load assistance ang unang 5 mga magulang na makasasauli ng module at 50 pisong load assistance naman ang pang-6 hanggang pang-10. Simula nang ipatupad nitong nakaraang linggo, napansin ng pamunuan ng paaralan na mas mabilis na ang retrieval ng mga modules mula sa kanilang mga mag-aaral. Ginoo ang among gisaligan, pagpangalagad sa katawhan ang gitagaag-bili. Gikan diri sa General Santos City, James Pugoy, humahataw. Pagkain, trivia, inaabangan, kultura, at iba pang makikita, patikim probinsya. At sa ating pong patikim probinsya, para sa mga beach lover dyan, isama na sa inyong bucket list ang Bakulin Amazing Sand na tinaguriang Little Maldives ng Hinatuan, Surigao del Sur. Narito ang patikim ni Hannah Duriga. Kilalang Hinatuan dahil sa Enchanted River, na pinakamalalim na spring rivers sa Mindanao. Sikat din ito dahil sa masasarap at murang seafood. Pero bukod dyan, kilala rin ang Hinatuan dahil sa mga nagagandahang beaches na matatagpuan dito. Kabilang narito ang Bakulin Amazing Sand na tinaguriang Little Maldives ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa halagang 10 piso na entrance fee, mai-enjoy mo na ang crystal clear na tubig dito at want to sawa ka rin sa pagkuha ng Instagrammable photos dahil sa picture-perfect na tanawin. Sa ilalim ng new normal, mga residente mula sa Caraga area muna ang pinapayagang makapunta rito. Basta magdala lamang ng identification card at medical certificate kung manggagaling sa high-risk area. Diyos ang aming sandigan! Serbisyong publiko ang aming pinahahalagahan. Hannah May Duriga, humahataw! Ayon, puntahan na natin kaagad lalay ng ating mga kasama sa UNW. Magandang araw, Noel, Beverly at Bert. Ano ba ang inyong mga patikim na balita ngayon sa amin dyan? Yes, amigo Sherwin, magandang umaga sa inyo dyan at Lalaine, hello din sa inyo Bert at Beverly. Dito sa amin, amigo, ay napakalamig ngayon at sarap magkape ng magkape at namimiss ko nga yung Daniel's Coffee, syempre. At ganun din, amigo, dahil ngayon nga sa bahagi naman ng West Canada, nakakaranas talaga sila doon ng extreme cold weather. At nung nakaraang linggo nga, umabot sa halos minus 45 degrees Celsius. At nakataas pa rin dyan yung extreme weather sa bahaging yan. At mamaya yan ang isa sa mga updates na hihingi natin doon dahil meron tayong mga kasama dyan sa may part ng Alberta, sa Calgary, sa Grand Prairie and Edmonton. At gayon din amigo sa ibang bahagi din ng US na hindi naman nakakaranas din dati ng mga extreme na malamig na temperatura ay ngayon nakakaranas sila doon. At yan, pasa ko na rin sa'yo Beverly. Oh, hello amigo at syempre Lane, ganun din Bert at Noel. O totoo yun, yung mga lugar dito na hindi naman talaga usually nakakaranas ng talagang ganun ka-extreme na weather na talagang nagne-negative. Eh ngayon ganun na ang mga temperature. Tsaka ang weird doon, week ago, eh nasa 85 degrees Fahrenheit o talaga napakataas nung temperature. Tapos after a week, biglang bagsak naman ang temperatura. At isa rin sa mga patikim dito, amigo Sherwin at syempre Lane, ay yung ano yung pondong ilalaan ng gobyerno para sa pagro-roll out ng mga vaccine centers. Ayan, dyan sa inyo ba Bert, lumalamig din ba ng ganong kalamig na mala Edmonton na negative 45 degrees? Good morning sa ating mga kasambahay, Sherwin, Lane, Bebs at Noel. Oo, malamig din dito ngayon kasi winter time. At ngayon ay na 18 degrees centigrade kapag kagabi at sa umaga naman 22 degrees. Medyo ano din, nakakaranas din ng taglamig dito. Although pagka-summer dito, matindi talaga. Umaabot ng 55 to 60 degrees Celsius. Napakainit, parang nasa oven. Ano? At dito naman, tuloy-tuloy pa rin ano, ang rollout ng vaccines. At apat na ang aprobado ng gobyerno rito, yung Sinopharm, Pfizer-BioNTech, Sputnik V, at saka yung Oxford-AstraZeneca. At sana nga ay makatulong itong mga vaccine nito no, para... Kumbaga, yung mga makababayan natin dito at ang kaso kasi rito, nag-average pa rin hanggang ngayon ano, ng 3,500 daily. Kerwin Lalay, napakataas. Kaya doble ingat tayo sa ating mga kasambahay, sa ating mga kababayan na nandito. Oo, mataas pa rin. Okay, maraming salamat sa inyong patikim na balita. Okay, maraming salamat Noel, Beverly at Bert at sa ating mga correspondent mula sa iba't ibang panig ng bansa. Mga kasangbahay, kung mayroon po kayong balitang hindi ninyo napanood o kaya ay may nais kayong muling panoorin sa Hataw Balita Pilipinas, bisitahin lamang po ang aming mga official social media account. I-like at i-follow ang UNTV News and Rescue Facebook account at i-click ang subscribe button sa UNTV News and Rescue YouTube channel. Mapapanood nyo rin po rito ang iba pang news programs ng UNTV, pati na ang iba pang videos ng nag-iisang public service channel. Kaya subscribe, like, and share. At yan po ang kabuuan ng mga humahataw na balita ngayong umaga ng Huwebes, ika-11 sa buwan ng Pebrero 2021. Sa ngalan ng lahat ng buo ng UNTV News and Rescue at ng UNTV Radyo La Verdad 1350 ng ating mga correspondent mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Lane Moreno. Ako naman po ang inyong amigo Sherwin Pulupong, ang inyong nakasama, naging tagapaghatid ng mga humahataw na balita ngayong umaga at dito sa UNTV at UNTV Radyo La Verdad 1350. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Susunod na po ang programang UNTV News Worldwide at lagi po sana nating tandaan sa panahon ng pandemya, Diyos ang ating pag-asa. Hanggang bukas kung loloobin po ng Panginoon. Maraming salamat po.